Straight to the point. Ang punto kagahapon sa minority, kining mga senador mahigala nga siyam, ang ila karong pango si Alan Peter Cayetano, mao nga og dunay desisyon sa Senado, dunay desisyon mahigala nga gibutuhan sa plenary, kinahanglan nga i-follow kana nga maong desisyon kay act of the Senate na daykin. Dili pwede nga nay mo tawag lang usa ka tawo, unya matuman na dayon tanan. Medyo kiko nga paminahon, kiko nga tan-awon ang Senado anang kalakihan. Straight to the point. Nawa ang pagka-equal, co-equal power mahigala sa duha ka chamber, sa Senate o sa House of Representatives kumahona. Ang mudikta pa mahigala taga lower house, mudikta taga upper house. Medyo makiko tan-awon ang Senate. Kaya mention man yun ni Tito Soto mahigala nga gitawgan sang speaker. Kailangan mag-give in tayo ni speaker. Ano na yun anak man? Sa ato pa na under ang Senate karon sa lower house? Straight to the point. Usa katawag lang? Unya, moto katong gilalisa nila about na to ni Engineer Bryce Hernandez. Kay kini magong legal custody o physical custody, importante mo kayo na. Kay sa actual mga higala nga practice, kanang legal custody, meaning under siya sa legal custody sa Senate, kay mga man mahigalay nag-contempt niya. Pero ang physical custody, importante sab. Kay kung unsay may tabo ni Bryce Hernandez, asa siya dadunday, ang manubag ang Senate, kaya anaaman na ninyo. Nya, labaw sa tanan, kung ang legal custody na sa Senate, kay ilan na mahigalang witness, gihulaman lang sa House, unya mingon ng House, kami mabuot asa siya ibutang, or si Hernandez may mabuta sa ibutang, delikado magod kay kining kinamangay, rabaan na ning mga politiko kinamangay. Muna'y concern nila ni Senator Bato, nga kung asa siya ibutang, mas may nagdi sa Senate para masiguro na to nga dili kamangon og uban, nga mahunghungan dito nga mauni isulti, mauni andi isulti. Muna nga inana lang na kasimple mahigala ang custody murag ngano maglalis sa custody. Ang tinuod mga sukit tig paminaw maglalis custody, legal custody o physical custody kay importante hain dapit. Asa gibutang physically ang witness. Importante kayo kay bisig kinsa makahunghong dito. Kay ang House of Representatives ra ba mahigala gisulti ba ng Colonel Grijaldo day nga gi adto siya mahigalang abante o katong usa ka congressman nga mauni ang ipasulti, mauni ang di ipasulti. Straight to the point. Imong tudluan ang witness. So manay concern sa Senate. Basta tudluan ang witness. Kasi moingon itong witness noon nga, kanang tanan membro sa minority, pulos na doon ay problema sa flood control. So manay importante ang physical custody. Kaya bisag kinsalay mo adto. Unyawagos na masayo dahil kaya bilang na ang presence sa Sergeant at Arms sa Senate, wagod. So, gibiyaan sa dito, kisama iyang gika-istorya dito. Importante man na, kay kanakon mahigalang inana, o doon ay makahunghong dito, kay. Kung doon ay makahunghong nga, ilamig i-apel diya, ha? Nga karon, ang hitabo, dito siya sa Pasay City Jail. Kay wa naman, di naman iuli sa Senate. Di nag-motion sila, nagbutuhay sila nga, adto na nang i-commit sa Pasay City Jail ndeken. So kana act of Senate. Act of the Senate nga misulti sila okay. Di makaibalik diri nato kita may dunay legal custody. Ang physical custody adto maka sa PNP custodial center ilang ipabalhin sa Pasay City Jail. Okay nagkasnabot ang Senado. Pagbalhin sa Pasay City Jail, gahapon ibalik man sa Senate ay. Kay ang iyang gisulti do na kuno say renewed faith in the Senate. Kay bag-o na kuno ang leadership. So naana sa Senate ron, under custody, legal custody, and physical custody, naana sa Senate. Di ni palag po nino na minority day nga, nga no magbutbuot man lang mag-inyo nga ato man ang gibutuhan dire. Mahimong dadon na sa Senate, pero magbutuhay na po tagbalik. O unsa ba yun? Doon usa ka tao lang may tawag-tawag, okay naman mo naman tag-under the dictate ani sa usa ka tao. Straight to the point. Ang problema ini mga kaigalaan, under ka sa sulti, under ka sa dictate ining taong
Mao'y dapat imbestigahon. Unya nga nung moingon man ka nga renewed faith in the Senate, nga ni anang September 8, si Vicente Soto naman mo Senate President. Straight to the point. Pamitaw sa may gitawgan ni Speaker. So medyo wa magka kwantong kagahapon nga kwan mga kagalaan medyo na naipit gamay si Vicente Soto mahigala. O katong iya mga interviews nga doon na sa gipangbuhian pod nga mga statements mura man kay imong giguba nga tong kaugalingong Senate. Ikaw mo oy kuan, Senate President. No? Pero man ang ingon sa Alan Peter Cayetano nga nahibaw ta doon na po sa iyang kaugalingong role siguro nga iya pod nga gi-play ani karon nga mo nang nahimo sang Senate President. Kay mitug-an si Alan Peter kana nga posisyon gi-offer man aniya. Di lang niya kaya ang mga kondisyones. Adios, nang gawas naman ni mahigala ning maong mga Straight to the point. nang gawas naman ni atong pinaw na si Alan Peter Cayetano mahigala kay daghan patag atong kono to. Kabaw ko nakapaminaw siguro mo kagahapon, taas man to ilang session ako lang ning tan-aw asa dapit ang pinaka-importante. Ako ipabati aron nga ma-analyze na to. O kato nagkabati na, nakakita na ni nga mong speech, okay lang. Ba't kining akong ibalik aron nga atong ma-analyze, ato mahigalang ma-analyze umayo ni iyang gipanulti. Okay, go dong. Names. Opinion. I agree with you, Mr. Senate President. Dapat hindi dapat hindi tinatamaan. Nabanggit nyo, devious. Ibig sabihin, makademonyo. Yung plot na magkakaroon ng bagong Senate President. Unang-una, ang nagbanggit na mag-ingat sa coup ay kasama nyo sa majority nung Thursday dito, hindi kami sa minority. Pangalawa, 2007 pa ako nandito sa Senado, wala pa akong nakitang minority dito na ayaw maging majority. Okay, freeze. So ang gingon niya nga devious kaayo indekin kanang magpuli na pod og laing Senate President. Pero kinsa may nag-leak anak, kinsa may nag-istorya anak. Kauban naman ni Vicente Soto, si Lacson may nag-istorya day. Nga malagmit do na mahigalay another kudita ani. O di mo tarong si Vicente Soto kay kanang 15 ang majority, 9 mahigala ang minority, gamay kay na. Gamay kay na nga biya. Nganong gamay nga biya, gamay nga shift. Kay kung si Peter may modagag presidente sa Senate, ang si Pia Daan kung mabila niya igsuon. So napo na, kinahanglan nagtulo. Kay doon na simple majority man ang voting. O makakuha kag 13 votes, daog na ka as Senate President. Kay simple majority 50%, 50 plus 1. Muna 50% plus 1. So pila may 50% ano 24 senators, 12. O makakuha kag 13, daog na ka. So very slim ang numbers. So si Lacson may naingon ana. Mo naingon ni Alan Peter nga og makademonyo na wala man dili man nga istorya gikan sa minority. Gikan man na sa inyong kampo, O matod pa niya dugay na sang senador, why usa din nga di gusto mahimong Senate President. Beato paminaw tiwas dong. Sige dong. Pangalawa, 2007 pa ako nandito sa Senado, wala pa akong nakitang minority dito na ayaw maging majority. Si Coco Pimentel, tuwan-tuwa sa magiging minority, pero gusto niya maging majority at gusto niya maging Senate President. Sa 24 sa atin dito, baka si Lito Lapid lang ang ayaw maging Senate President. Pero baka gusto mo rin. Pwede rin. So, 3 na lang kailangan natin, Supremo. 9 na kami, pang 10 ka, 3 na lang, 13, Supremo. Okay. What's my point, Mr. President? Hindi po kami ang nagsabing may plot. Alam niyo po kung nabasa ko to sa Facebook, napakaganda. Sabi niya, what is the difference between stupidity and intelligence? Sabi niya, ang intelligence may hangganan. Tama nga naman, wala naman hangganan ng stupidity, di ba? So tanong ko sa inyo, mga kasama ko, sa minority man majority, sinong tanga na magkuku tapos i-announce tapos ilalagay sa Facebook na may numero na sila? Di ba? Wala naman magkuku tapos i-announce tapos sasabihin na meron. Siyempre lahat tayo may supporter, kinikilig yun.
o ilabas natin bukas na si JB Ejercito ang magiging Senate President, kikiligin po ang mga supporter ni JB Ejercito. Ilagay po natin na si Jinggoy Estrada, kikiligin supporter niya, magagalit naman yung galit sa kanya. So, we respect the majority and your prerogatives, Mr. President, di ba? Wala akong kinausap na senador over the weekend. In fact, nahiya ako sa minority because ang paalam ko sa kanila, minority leader. Di ba? But I can tell you straight in everyone's faces with all humility, dahil alam nyo to, you offered me the Senate presidency in 2016. Pero ang kasama doon ay magiging Secretary ay Justice Committee si Leila de Lima na alam kong ang tanging pakay ay tanggalin si Duterte plus other committees that I did not agree with. That was the cost. Hindi ko kayang bayaran yung cost na yon. Hindi ko kayang bayaran yung cost na yon. So, I lost it. Napunta kay Coco Pimentel and it was good for the country. Panay Mindanao. But yun yung cost. Oh, it was offered to me again last month. But sabi ko, hindi ko kayang saksakin sa likod. Kahit sa harap, hindi ko kayang saksakin si Chis Escudero. So humanap ng ibang kandidato. And I think, at this time, Senator Soto has a role to play. And he is Senate President. Di ba? So if and when it is offered to me, it will be in terms that I can pay the cost. Kasi lahat yan may cost eh. Eh, ang hirap maging independent po ngayon. Bawat galaw natin, ituloy natin yung hearing, may galit kasi may independent commission na. Huwag natin ituloy ang hearing, parang may pinagtatakpan tayo. That's why I'm glad that the Senator Lacson said, tuloy yung hearing. Let's focus, may mastermind dito. Yung mastermind ang kailangan mabunyag. Bakit? Kasi kung hindi uulitin. Pangalawa po, may kultura, naging madali sa mastermind. Okay, freeze. Kasi So, tiyan mo na ha, doon ay cost day. Kanang pagka-Senate President. Gi-offer ni Alan Peter Cayetano 2016, ikaw may himong Senate President. Pero mo lagi na, nga si Leila de Lima mo himuong mo na. Kasabot siya nga ang target si Duterte sad, wa, dili niya kaya. Last month, gi-offeran siya mauna, pulihan si Chis Escudero, dili niya kaya. Nga saksakin si Chis Escudero, o di niya kaya nga bayaran ang cost. Ha? Mga kondisyones o guban, pa di niya kaya. So nangitaglain. Mo na yun siya nga kini si Soto na ano sa iyang bayronon din napita. Ha?